part of my life. As in, devastating news. Tumigil yung mundo. Peace Revolution is now in Qatar. May isang babae akong namatyaga na OFW at dito ko nakita na ang babaeng ito ay nakascarf sa ulo na buong akala ko ay Muslim siya. Little did I know na ito po palang babaeng ito ay isang cancer survivor. Si Jennifer ay isang mabait na anak. Masikap, masunurin. Si Jen, I was like 14 and she was only 12. Lagi kaming nasa labas, laging naglalaro. Walang idol moment. 2 years pa lang siyang nasa ibang bansa. Kuya was diagnosed with cancer. Sa buhay niyo bang mag-asawa? For 7 years na nandito kayo sa Qatar, ay naka-experience ba kayo ng financial crisis? Naka-experience po kami mag ng financial crisis nung umuwi kami ng Pilipinas dahil nagkasakit po mga dito. Katulad po kasi ng sakit ko, yung naging sakit niya. So dahil doon, nagkabaon-baon kami sa utang. Kaya nung pagbalik namin dito, ang nangyari is talagang na-pressure kami. Kinailangan namin mabayaran ang lahat ng utang na yun sa madaling panahon kasi nagpapatong-patong siya. 2 years after, siguro din pinabayaan niya yung sarili niya. She was diagnosed with ovarian cancer. Kasakit si Jennifer, wala siya rito. Nasa abroad siya. Balita na lang namin yun. Ngayon, nalaman namin na si Jennifer pala, kasi siya ang sakit. Actually, ma'am, that was the lowest part of my life. As in, devastating news. Tumigil yung mundo. Masakit kasi malayo ako sa mga bata. Iniisip ko lang naman kaya ako pumunta dito is yung mabayaran yung mga utang na naging utang namin dahil sa pagkawala ng kuya ko. Tapos eto ako naman. Hihintay ako sa test, sa solusyon, sa kung ano yung pwedeng magawa nila sa akin para madugtungan nila yung buhay ko. Yun yung pinaka-worse. Yung pwede pong magawa na para makasurvive. Para makasurvive doon sa experience na yun. Kasi ma'am, nakita ko kasi yung kapatid ko na naging butot balat. Nakita ko siya kung paano siyang nag-suffer. So syempre, ano yung maiisip ko? Darating ako sa point na yon na mamamayat ako, na magiging butot balat ako katulad niya. Pero gusto ko ibit eh. Gusto ko kung nawala yung kapatid ko, gusto ko ako manalo this time. Pagpagin ako kay Lord, sabi ko, bigyan mo lang ako ng another chance to live. Kung mabubuhay ako, I will make sure na yung story ko na to magiging way para maka-inspire ng mas marami pang tao. Para sa lahat ng mga katulad kong cancer patient, is makonquer namin ang lahat ng klase ng hopelessness sa ganitong klaseng sitwasyon. Ano ang epekto sa'yo nang mapasali ka sa grupo ng Peace Revolution? Actually, puro saya eh. Nakalimutan ko nga, ma'am, na meron pala akong sakit. Ang nag-join ako, ma'am, wala akong buhok ko eh. Kaya ako nakakover, akala nila Muslim ako. Pero nung naka-attend ako sa kanila, parang lahat ng tao positive. Lalo nung na-invite nila ako sa office. Kasi at first, umattend ako ng Peace Revolution. Nag-talk nga po kayo nun. So after that, pinabalik nila ako ng office para mas maintindihan ko pa. Nung pagdating ko ng office, napaka-positive ng vibes, napaka-positive ng paligid, ng environment. Na-realize ko na lang na nakalimutan ko yung totoong kalagayan ko. Nakalimutan ko na may sakit pala ako. Parang akala ko, nung time na yon is naging normal yung buhay ko, finally. Kasi longing ako dun, ma'am, na maging normal yung buhay ko. Pero dahil doon na nakita ko lahat ng mga maraming ambisyon ng mga Pilipino, lahat ng mga Pilipino sa loob na yon na walang pinag-uusapan kundi kung paano kang makakauwi ng Pilipinas na free and rich, doon nagsimula ang lahat na parang kailangan mabago ko rin yung buhay ko. Sumali ako sa Peace Revolution. Mahiyain mo ako tao. Sobrang low self-confidence. Wala talaga ako yan. Talaga nakatindi ng evolution na nangyari sa kanya. Mainly as a person, she became, sabi nga, more positive,
became more mature and talagang yung sabi niya, nagkaroon siya ng mas malaking puso. Mas malaking paniniwala siyempre sa Diyos and then sa program ni Christian Revolution. Malaki nung pagbabago mula sa kanya hanggang sa buhay namin. Hindi na ako nahihiya ngayon. Parang kahit kanino mo ako ipakausap, kaya ko nang kausapin. Before kasi ma'am, hindi eh. Tapos dahil sa mga trainings na ibinigay ni Christian Revolution, ang dami kong natutunan mula sa sarili ko hanggang sa nirealize ko na kaya ko palang mag-handle ng team. Kasi yun yung wala ako noon. Wala akong leadership. Kung ako sa sarili ko, hindi ko kayang maniwala. How much more na maniniwala pa sa akin ng ibang tao. Nakapag-create ako ng malaking team ngayon. Nakreate ko yung team na may pangarap, yung team na may mission, yung team na may paniniwala sa sarili nila, yung team na ang mission is to help the OFW na ma-share namin yung mission and vision ni Fritz Revolution. Masaya. Kami, kung pamilya, masaya. Na nakatulong siya. Nakatulong, kumita yung mga kapwa OFW. Tapos siya rin, kumikita. Hindi katulad noon, ang medyo hirap, maraming nagkasakit. Pero sa awa ng Diyos na yun, nakita ko na malaki talaga na itulong sa buhay ni Jirabel. Hindi lang Jirabel ang natulungan, kundi ang pamilya mismo ni Jirabel. Nakita rin naman natin ang istorya ng mag-asawang Jennifer and Philip Sunga, kung saan nagdanas ng isang sakit na akala natin ay walang kagamutan. Pero dito sa pagsali sa Fritz Revolution, nakita ang lunas di lamang sa kalusugan, kundi para sa tagumpay ng isang OFW. Dahil dito sa pagsali sa Fritz Revolution, hindi lamang po ang bulsa ang lumaki sa mag-asawa, kundi naging buo muli ang pag-asa ni Jennifer Sunga. Naging masaya at makulay ang mundo niya matapos niyang maging survivor sa isang sakit na ito because sumali siya sa Fritz Revolution. Kaya nagtayo tayo ng maraming Fritz Revolution Centers all over the world. Sa Europe, sa Middle East, sa Asia, at marami pang ibang lugar. Yan, kaya po inaanyayahan natin. Lahat po ng mga overseas Filipino ay punong-puno ng pag-asa. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa dahil mag-join po kayo sa Fritz Revolution and we will help you to go back home to the Philippines free and rich and never have to work abroad again. Kaya ang sigaw ng mga OFW sa Qatar!